Mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Uy, aram mo na daw ang bareta? Ano ito? O, day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to ngunyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdangog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan baguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka. Dito sa inyong bahay, makijaming. Dito sa programa, Mardela, ating kasama. Pakinggan natin si Mardela. Samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning. Good morning po sa mga kababayan po niya to Luzon, Visayas, Mindanao. Mga ka-seniors, good morning. Nangyari, pumuputi na pala ang tagiliran ko, Jing. Halata na, no? Ma-order naman kita kay Kuya King Rinaldo ng itong tinta kang kugita. Good morning po ako sa inyong lingkod, Mardela Dengi Basadit Sanak. Pero diyan, Miyerkules po kanyan, pet sa 19 sa bulan kanunyo 2024, birthday ni Gato Serizal, June 19. Ngunyan pong aldaw sa mga birthday celebrators, happy birthday. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Siyempre, katuwang niya ito sa presentasyon ng programa hanggang alas 12 po kita. At tayo mga pag-ariba sa Mega Force Patrol. Ang po dyan ang enot. Ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasalita. Si Ringman, si Padin Jomar Bien sa Tabaco City. Asin sa ibang party kan First District. Dahil man si partner Al Armando sa Kapitolyo Provincial. Asin sa mga barangay po dyan sa sur na party kan Ligaspi. Sa mga dagdag pang istorya dyan. Bantang yaon sa Daraga Ligaspi area, Lagadi. Ang samuyang masapog na Mega Force, ang bunso. Mega Force Patrol, Joshua James Bino. Yan man si... Ano yan? Jasmine Balodoy sa City Hall. Asin sa iba pang mga opisina di gobyerno dyan po sa Old Albay District. Sa mobile, si Boy, Henry Damoy Mata. Yan man sa newsroom, mas mga pag-iriba. Mga tugang sina Jenny Matthew Balaran, Russell Cortez, Shara May Liron, at saka si Mary Joy Jaresco. Si Jimus Barrios sa DCGB News Online Facebook page. Madayaon man sa DCGB Social Media Department. Kaya pong pag-iriba, si Jerome Nico Martinez, Chief Ramir sa technical side. Kami po kamo pinapaban sa rong magmang morning, mga kabayan. Minasaludaan na sana okay po kamo. Despite kan medyo durolipi silang buhay, padagos bang giraytang nakakatipon sa satoyang pangaipos oral daw. Igos-igos, nganing day magtios. Kahit maputi. Day maginugak, nganing day matigbak. Yan, mga tugak. Di ba po sa mga kababayan po natin, medyo nagtataga uran-uran na ka, pasiguro lang pero kang pamandong. At ayun na po yan. Actually, simula kahapon, yung pag-asa, pinundo na ang pagluwas baga daily, kaya itong heat index. Although accessible po manggilalay doon sa sendang website, pero doon sa pag-forecast nila, ay napigsabay. Pinapundo na dakulad ang mga lugar ko niya na nagbababa ng temperatura. Pagkatapos, ma-resume naman, March 1, 2025, sa oras po na nakamati na magkitingin tag-init. Ayan na po yan, mga developments ta. And then kung yan pong simana, poon kan pet sa 17, pigdeklarar mga tugang ni Presidente Bongbong Marcos ang July 17 to 23 bilang National Disability Rights Week.
Ayan. Pagtao po ng focus, mga programa, proyekto para po sa mga persons with disabilities, no? Yung mga PWDs natin. Makamundo nga lang na sa Tahaw po kan celebration, kaya ni po na National Disability Week, o National Disability Rights Week, may naging biktima po di sa Albay, nin karumaldumal na krimen. Sarong PWD, pula siya, taga UWAS, mga tugang na ang sabi mga minor de edad, may minor de edad at saka may mga tulong kalalakihan mga tugang suspect. As per report ni Jimmy, as confirmed mga tugang kasubago ni Congressman Didi Cabredo. And this prompted the congressman mga tugang na kundina ron nasambit na krimen na konektado po sa droga. Kaya talagang sabi ni Congressman Didi, kay puan pong kurtaron lalo na sa mga kahobenesan, iyan po na paggamit ng illegal na droga. And ang komunidad, mga tugang pinigyan niya na magkaburunyog, tangani po nalabanan na po yan ng illegal drugs and may salbar, hindi po na mga kahobenesan ta. Bako po manay. Iyan ang mga pagproliferar kan mga illegal na droga. Yan po ang medyo talagang sabi nga ni pumpa ka ito kan bako pa ako arog kay ni ang itsura. mga novice years, mga tugang in broadcast, mga way back mga 1985, na pigpa para adbukarta na yan na sa mga kahobenesan, huwag na niyong tangkain pa. Dahil na magbalo pa na hit-hit. And then, marijuana pa ka ito eh. Ngunyan, shabu na. Naka may cocaine pa. Di ba? Kasarabay ka ito sa mga pag-inom nin mga ito pong mga ano yan, mga expectorant. Yung mga pangbulong baga sa pangbulong sa abo, kasi sa sipon, pigo-overdose ninda. Iyan po sa mga kalaban ka ito, no? Napigga pa para adbukarta na ang mga hobenes, day na magbalo pa na magtana ning droga because ang ano man na nerve, mga tugang, na madamage dyan po sa brain, dahil naman po yan maibabalik. It will never regenerate. Kaya duwa lang bagang bibagsakan mga tugang kang na-involve sa droga. Primero, pwede kang mapunta sa mental. Nakakabuang. Pandua, pwede kang duman sa 6 feet below the ground. So, nagulpi ka na, tigba ka na. Di ba? Pag mata mo, gadang ka na. Di ba? O, yan po tabi. O, di, hanggang sa angon yan, mga tugang, yung mga hobinis na naman ang nagkakapira pong mga pinagang opresirang gayang kan mga tulak because madaling ang mabinsir, no? Pagkatapos yung pong peer pressure, pagkatapos yung pong curiosity, no? Kung mapapwede nga ni, dahil na magsigarilyo pa because dyan nagpupo ng addiction mga tugang. Lalo na ngunyan pa na lalo sa nauso sa electronic cigarette, may mga nagruluwasan na baga na may mga vape, mga tugang na may may salak na, mga tugang na marijuana, di ba? At saka iba pa. Para lang and talagang maging addictive, maging adik-adik ka talaga. Diba? So, sa mga magurang, i-guide tamang girari po ang mga kahobenesa na ini na dai mapunta, dai mapaduman mga tugang sa bako maray na pangyayari kundi magkaroon sintar sa pag-aadal. No? Ayan po ang sabi tangani mga tugang, duman sa mga experience sa kaiyan, mga tugang, balik-balik sa nangaya. Di man ngaya na pag medyo ngayon na mundo, balik na naman. Dahil talagang katapusan. Kaya wag na ho kayong magsumubok pa. Sabi nga ni kaya na kapag naging talamak o kaya naging naging gulpinan sa impunda po na
pagiging addictive dyan, ako talagang no turning back, sabi nga ni Kayan, ha? Diyan po sa satuya po ng mga kababayan. Alright, duman sa mga taga-Tabay po niya to, ha? Magtaga masid-masid diyan po sa satuya pong palibot, no? Okay, yan po tabi, ha? Duman sa mga kababayan ta. Kaya tama yan lang na kondena ron mga tugang ni Congressman Didi, yan po na pagproliferar kan droga. And yan pong paggamit kan nagkakapira yan po sa illegal na droga. Iya po? Alright. Mga tugang, duman po sa mga kabayan natin, duman sa mga kabarangay ta, padagos lang po ang satuya pong pagsikap na maging ariglado po ang satuya pong palibot, no? So mga barangay officials, padagos po ang sa inda po na espersos mangunya na mapakaray po ang sa inda pong mga lugar, iyon na po yan ang kalakaran. At medyo lang talaga napundo sa nagkapira. Ano yan nangyari naman nga sa Pairiwasan Kantinan po? May nagkapira lang talagang barangay na nagsunod, di ba? Yung dap-dap na lingko, padagos ang sa indang kampanya para dyan po sa pagpaiwas Kantinan po, bawal pumarada. And then dyan sa Rawi, siguro man akong nahiling na may mga paskil na may ordinansa, mga tugang na no parking dyan po sa mga gilid Kantinan po. Kaya lang, pag-agi mo duman sa sipak, yaon duman na nakatarambak sa tinampo. So, nagkapira po mga service vehicle. Ayan, iyo po yan ang mga pinagtututukan. Nasabi ba kan dahil ka ito? Mga tuga ang mananimbag na sa mga barangay. Mangyari. Yan po tabi, mga katropa. Ayusin natin yan. Tangani po na maging ariglado, tabata, ang unyang baga. Halipot na maray ang ang sa indang sabi baga, ang sa indang termino 18 months. At nakonsumo na sa iba. Sabi kan sa Korte Suprema, kaya may mga pagkilos ngunya na ngaya extender ta ngaya ang termino ninda. Dahil naman na mag-election sa 2025. Pero wala pa akong development dyan, no? Pigtutukar pa lang po yan mga tugang duman sa Senado, may proposal, okay? O bueno, dagdagan ta po ang istorya ali po dyan sa luwas. This time si Jasmine Romero, Jasmine Baloloy nasa linya. Jasmine, good morning, please come in. Yes, good morning, Sir Mar. Asin sa to yung mga paraan tabay. Dakulo na ng pigpabagay sa imong apelyido. Jasmine Baloloy, yan. Alright, okay, kumusta dyan? Kumusta? Opo, location ta po yaon po kita digdis sa Bicol University College of Medicine para mag-attender ka ining Pili Techno Transfer and Teaching 2024 program. Kana Bicard katakod kan celebration kana 55th Charter Day kan Bicol University na presente man na Sir Mar ang mga representantes hali sa man ibang lokal na gobyerno hali sa Daraga, Ligaw, Legazpi, Libon, Malilipot, Asin, Tiwi. Kung sa inan nang naging discussion digdi Sir Mar, gabot na parte kan pili, napapakinabangan na pwede nga gibuhon, kiman iba-iba nga produkto, magpuon sa ubak sagkod na sa pinaka-kernel kaini o so pinaka-laog baga ka na pili, Sir Mar. Yan yung big diskutir ko kasuhapo na saruan pili o number 1 ang pili sa 5 na sabi nga ni Kayan, mga crops na talagang nagra-rainar sa Bicol, sabi kan DA. Pondo man sa ubak, sige kita nga ni duman Santo Domingo, pigkakaon ta ba yan? Opo. Di ba? Lilanta. Hikaon. Tapos, ngunyan, proseso yan, may oil na nakukuha, hali dyan sa ubak ayan. Opo, iyan. Saro man niya sa mga napagdiriskotiran digdi sa programa kan Bicard. As in, naihiling ninda, na dakula ang potensyal, bako sa nadigdi sa lokal, maging sa international market, kung saan pinag-considerar nga ninda ining Bicolano commodity. Dahil sigun nga ni digdi kay
Bicol Consortium for Agriculture, Aquatic and Natural Resources Research and Development o BICAR Director Dr. Lester Narvaez, dapat padabaon ta ang mga tanom niya itong pili, mas maparambong ta pa niya ko ang pagtanom dahil ini ang saro sa mga abundant na produkto digdi sa tuyang lugar. Dagdag pa niya dahil sa mahiwas asin dakulang potensyal ka ini, dakulang tabang man ini sa tuya sa paglago ta economically, Sir Mar, kung kayaan sa indang ahensya padagos ang pag-inguwa puon ka na taong 2019 maski na nga ni ka na pandemic daisin da nagpundo na ipadagos ang programa sagkud sa ngunya nga presenteng taon na mas mapakusog pa magdagdag pa ang inobasyon, maedukar ang lambang Bicolanos kan potensyal, benepisyo asin maapresyar ang pili na produkto na likas digdi sa tuyang lugar. Mientras tanto, bako sa para umakan na pili, ang pinagsisentrohan kan sa indang tabang, kundi magin sa mga coconut farmers, Sir Mar, digdi sa bilog na Bicol region. Dahil nagtutubod man na si Dr. Narvaez, na ang hektaryang pinagtatanuman o pinagtatanuman kinyog, so pwede man tanuman kipili dahil sa man ini sa tabang sa mga parauma, lalo na pag binabagyo Sir Mar, haloy makarecover ang mga tanom kanyog. Pero ini nga tanom kipili, apwera sa dai masyado ini na apektaran ki bagyo, additional tabang man ini para sa man iba-iba nga parauma digdi sa Bicol region. Pwedeng include man sa diversified farming because ang distance sa baga kampili is 10 feet kada puon. So sa tao kaan duman itanong sa pili. Opo. Ayun, okay. Opo, yan ang mga initial na impormasyon. Halik digdi sa luwas. Jasmine Baloloy with Boy, DCGB. Thank you very much, Jasmine. Yan po mga tugang, ang manungod po sa pagtukar kan ini pong B-card, in connection po kaya na important sa bukang pili. Actually, dakol ng mga nag-advocate baga kami nga ni Father Mumoy, kapag po may kang programang boses kang kapalibutan, api ko para advocate na ito ni Father Mumoy, na at least kaya maski saro na poon, nin pili sa kada harong. Magtanong nga yakaan. So may mga rababang rabaya, tingnan naman sa kay Father Mumoy baga, ding, tiwidin mo sana, makapudo ka na. And then ito, 3 to 5 years, nagbunga na. Di ba? Mga grafted pili yan eh. Di ba? Kadakol na. Mga tugang. Kahit mo lang talaga na baguntan montero, baguntan ang direksyon mga tugang ng Kasarabi na ini pag, pagtanom kan mga iba-ibang klaseng produkto sa aram kanyugan. Di pwedeng nyug sana ang paglauman. Kapag nyug sana paglauman mo, kikita ka lang, Jing, after 45 days. After 45 days, saka lang kikita, mga matagas na yan ang nyug mo. Kung lulukadon mo pa, maproseso ka, barato. Pero ngunyan, may mahal-mahal na nagbabakal ngunyan kilukad. Yung anong presyo sa nasyonal, iyo po yan ang presyo man mga tugang duman sa Bantunan Community Development Cooperative. O kina Sir Bert na Laganson. Yaon po dyan ang sendang opisina sa may hampang bagakan itong Suday version dyan, yung bypass road. Yaon po dyan sa Kamalig. And then, mga tugang, tanuman mga tugang iba. Yan, pili ang saro. And kakao pwede pa. Because sabi nga yung kakao is 70% mga tugang na nasa irarom dapat. O kaya 70% na may lindong dapat. Kasi pag super exposed mga tugang sa pigapod niya tong init, nababansot mga tugang asin na bunga kitultol, iyan pong mga kakao. Yan ang mga nakuha at abangan kimal na Diyos mga tugang kambuhay pa si Kuya Dio. Pig para tawang kita ng mga lectures kaito asin pig demonstrate sa tuya kaito ni na Kuya Dio. Iyan po na mga nakonsiderin ng mga ekipahe, mga tugang dyan po sa Apaw. Yaon dyan, igod dyan na sarapong section na para sa kakao processing. Asin para pati sa pili. Diyan po sa lugar na yan, nag-i-extract na sinta dyan kung kaya ito pong pili pulp. Yung pili pulp, pig-extract na ang oil. Di ba? Yan po tabi, mga tugang. Kaya, day pag para saray-sarayon. Sabi nga kahapon, na-discuss tayo
na may mga produkto po digdi sa Bicol na prominente na talagang pinagkakuhaan po ng pinagkakakitaan kan sa tuya pong mga parauma. Number 1 supili. Dahil pag pinoseso mo, mga tugang, may dagdag, may add-on diyan po sa produkto. So, kung titingnan mo yung duman pa lang sa bunga, so mga nagkakaraong ka yan, pigkakaon mga tugang sa bunga. So, itong balat kang bunga. Pigkakaon yan, masiramon isawsaw mga tugang sa kuyog. Kaya ngon yan si Papa Mar, pigasay na sa nantalay na pwede magkuyog. Tawag na sigurado hilahod. Dahil na pwede sa patis, hilahod man. Di ba? Pero masiram, source of fiber. And then, pera ka yan may mga nakadiscovery na mga tugang na oil. Actually, uning oil essentials na dinahali naman sa Laudato Si Farm, Jeng, may pili ni. Pili. Pwedeng pampabuhay kang ginhawa kung medyo biburo babluyang ka, oil essentials. Pwede kang makakuha dyan sa Laudato Si Farm. Dyan po sa Mary Siling Sanctuary. Yan po dyan igod dyan sa dititang kiosk. Pwede kang magbakal dyan kan mga produkto, kali sa coconut, pati na sa pili. Kaya, alright. Duman po sa mga kababayan huwag niyong ignorin yung pili. Marami pong pwedeng, sabi ko nga, ito, igwa po siguro mga, ano ba itong nasa tayo nito? 2016 yata or 2015, may sarap po na awardee from Sorsogon, dating jeepney driver, ang ginibo nagpartanom siyang pili, yuminaman sa pili. Dahil itong hektarya kan daga niya, tinanaman niyang pili, dahil na siya nag-jeep. Sa makapatapos siya ng mga aki niya. Dali lang sa pili. Ayan, kaya duman po sa mga kabarangay ayan, magtanong po kita. Tayo na ang solusyon Nagreklamo kita kan harlang ko na presyo ng barakalon. Ang pinaka-solusyon dyan is itanong ta sa pang-ipo di ba? Tangani po na di kita magulpi kang gastusan. Yan po tabi. Salamaton yan sa B-card. Sa padagos po na pag-inggan nyo sa mga kababayan nyato na dakul na kayang napoproduce na hali po dyan. And even ito pong pag-ibon ng ulor, naramdaman ko na asan ako sa Sorsogon, mga tugang, nagduman sa Versace, asan iba pa po na mga, sabi nga ni sikat-sikat, mga tugang na mga, mga kumpanya po na nagigibon ng ulor, duman po sa Europa. Nagpasyar dyan, naghahanap kan pulot kang pili itong Manila LME na tiga-apod. Naghanap to nila daday man kayang supply yan. Lago lang man ang tanom o kaya yan magpadakol po ng pili because magpun sa pulot tagabi ko din sa Sorsogon napapato siya nagarusuman lalo doon sa may parting gubat ito palan pulot kang pili pwede mong gamitin pang amak dahil mo kay po ang kigas sag sinabritan mo yan abuana perte di ba? Pero daytan aram na ito palan mga tugang may dakulaon ng halagang yan. Kan panahon pang gatong talang yan. Pang-amak talang sa tuya po mga pagluto. Diba? Madali na maggano dahil mo kay puan gumamit ng gas. Pero ngunyan, mga tugang, mas halangkaw na ang pangangaipuan. Mas mahal. Diba? Ang sa inabang presyo. Kaya, maski baga itong mga lalaki ngayon ng mga pili, dahil na pagpalulun. Tan lalaki nga dahil nagbubunga. Nababae siya nagbubunga. Pag lalaki nga dahil nabunga, kaya dahil pagpalulun tayo, goya na pulot. Kay puwan tayo yan. Alright? Mga tugang, we'll be back for more stories. Bakalis lang po gani. After a hard day's work, it's best to go home and sleep in your dream bedroom. Then wake up in the morning feeling fresh and rejuvenated.
Transform your bedroom into a sanctuary of comfort and style. Come to the Metro Bed and Mattress Sale from May 24 to June 16. Up to 50% off on selected items. Want to buy on credit? No problem. We offer 0% interest for 3 months on major credit cards. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 192464 Series of 2024. Hindi sa tercer distrito maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inka man magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Gusto mo bang manalo ng bagong kotse? Join us at the JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament happening on June 29, 2024 at the Legazpi City Mayon Golf Course. We are giving away one MG5 Court empty sedan as our hole-in-one prize. Proceeds will benefit Our Lady of Fatima Parish Church, Legazpi City. This event is brought to you by MG Albay, Goldrich Legazpi, Biggs Kamalig, Maxford Dane, Pioneer Dashcams, Sporttech Bed Covers, Hippotech Mat, and FG Kabahog Trading Glass Tint Specialist. For tickets and inquiries, contact us at 0917-891-1112 or visit us on our Facebook event page, JR8 Drive for a Cause Charity Golf Tournament. See you there! Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Radyo DCGB, always number one, always at your service. An oras, alas 11:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Daipa man giraray nagpapaluwas nin opisyal na pahayag ang gobyerno kan Pilipinas sa panibagong violenteng aksyon kan China kontra sa satuyang pwersa sa West Philippine Sea. Ang latest incident nangyari kan Lunes pasana, Hunyo 17, 2024, kung saan na makundukta ko ta nin rotation as in resupply mission pero inulang kan mga tauhan kan China na nagresulta sa komprontasyon. Aligadong nagkaigwanin pisikal na labanan pero dahil sa kadakol na Chino, nagibokan mga ini na malugadan ang mga Pinoy kung saan igwapang naputulan nin Guramoy. Mantang kinuaan walong high-powered firearms asin naluho pa ano rigid hull inflatable boat. Yan ang pang alas 11 bareta hali sa DCGB News Base. Ako po si Shara Milaron, marhay na aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Sa indong nadamo, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo, kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita.
Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Makulugan pa yokom. Greg, may work pa. I-Biogesic mo na yan. Bulong tulos, baad igong side effects? Iba ang Biogesic. Most doctor-prescribed brand sa sakit ng ulo at lagnat. Aba, Maingat mananggad. Jody Santa Maria po. Sa sakit ng ulo o lagnat, Biogesic agad. Alagang Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Headaches can strike anytime, anywhere, kaya mag-ingat. Pauna ng Biogesic. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Coco Martin po, pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. May energy na. Energy! Meron ding Energy! nag-crash o nag-palpitate? Baka di yan pang everyday. Mag-Enervon helps unlock Healthy energy! na magandang araw-arawin with proper dosage, diet, and exercise. Mag-Enervon araw-araw. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle, at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Mardila. Musta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pos mo yan, bro. Pray until something happens. Oy, good morning sa mga suki natin. No, kay partner King Rinaldo, dyan po sa Mangkiruhan. And siyempre si Jeff Santos, dyan po sa, ano yan, dyan po sa Queensland, Australia. Siring man si Sir Arvin na Balaoro, dyan po sa Dubai. KB 430 16 kasama natin mga tugang diyan po sa Kabalikat Civicom, diyan po siya sa Dubai. Si Bert na Balino diyan po sa Germany. Nangyari maring kamauli pa di magdara ka pa di ki sa paborito pagaguli ka magkarakanta naman kitang dua. Alright, bueno, mga tugang, sa mga kababayan nato, mga misis, rekas-tekas ang taod doon na naman, sarap-sarapan ng mga premyohan.
Sa mga late tuners po, ini ang programa. Ito po sa Radyo DCGB 729 kHz sa pitang mga radyo. Asin sa DCGB News on Facebook page. Mga tugang, aramon niya to. Yan pong aldaw na ininin Miyerkules. Sa mga devotees ni Mother of Perpetual Help, don't forget to attend the Mass and say your novena. Bueno, durang taran istorya, hali po dyan sa luwas, mga tugang. Nasa linya, so yung mga pag-iriba this time, si partner Alar Mario. Partner, Marinaud to na tabi, please come in. Yes, Marinaud to partner, na tawa naman ayuda kan gobyerno provincial kan Albay an 83 na mga may atama na orig na nabiktima kan ESF o African Swine Fever outbreak dyan sa Tiwi. Sa informasyon ni Board Member Jasim Palmiano, Chairman kan Committee on Agriculture, na-address na kan administrasyon ni Gobernador Attorney Rex Lagman sa paagiman ni Provincial Veterinarian Dr. Pancho Milia ang problema kan mga para ataman min orig dyan sa Tiwi. Matapos ining naapektaran kan ESF outbreak kan mga tuminalikod na aldaw. Kota na kasuhapon partner laman sa agenda kan sanggunian panlalawigan regular session ang letter request ni Rene de los Reyes ang PAPSI chairperson ng Provincial Agricultural Fishery Council chairman na naghahagad sa gobyerno provincial sa pagiging sarong resolusyon na matabangan ang mga biktima. Alagad, inakansilar ini sa agenda ni Board Member Palmiano dahil naraman niya ang informasyon kay Dr. Milia na natawa na ininin ayuda o na-address na ang siring na concern dahil tinarawa naman nin tigsararong sakong bagas. Asin tinarawanin similyanin tamano na mga manok o kaya siwo ang mga nabiktimang paratamanin orig dyan sa Tiwi, Albay. Ayun, so apera yan duman sa pignare-receive baga na halis sa Department of Agriculture na monetary benefits per head kay itong mga urig na nagagadan o nakasabi duman sa kaling. Ini, hiwalay man ni halin sa provincial government sarong sakong bagas pagkatapos sa mga itong manok, mga siwo. So kunya garo ni mga free range chicken garo ini. Tangani na maging sabi alternative na source of livelihood. At least may pasipo na naman sinda. Mientras na nagalat magdodara ko na so siwo, may bagas pa. Yan. Saka habang pigahalat na ideklarar sinda na pwede na girari magataman. Ta ang bigay bubakaan, mina-provide ki Sentinel Pig. Titisting ang adyansan at lokalidad kung sa'y nagpoon o kaya nagkaganing ASF, titisting kang DA kung pwede nang mabuhay. Yun. Pag kaya okay na, saka lang sila pwede naman tugutan na mag-arataman. Kaya para mientras, siyempre, kay poon man so alternative na hanap buhay ninda, at least sa provincial government, sa palibiran ito man ni Governor Rex Lagman, pinadarangan naman sinda ki tigsararong sakong bagas, nangan itong mga manok, nangan na maging alternative ninda. Pag napis na rin sila yan pading manok, pariraya na source of livelihood talaga yan. Yan, iyan ang mga free range chicken na yan, baka man lang yan nakaasa sa feeds, pati mga down-down, titira ka. Mga smoking baga. Organic? Organic, para tuka ka yan. Organic sa pagsalit-salit pa, siyempre, kay Puhan, alagaan ng marita. Lalo ngayon mahabagat. Ay, mako yan, dipikil marabya. Pag-abagat, yun yan ang kalaban kan mga paramanok. Ako, paramanok pa na ko, partner. Aram ko ang kayan, ang naturalista kan manok. Pag kaning mahabagat, delikado yan. Yan, Hulyo-hulyo ang gusto. Yan ang mga delikadong bulan sa sipon kan manok. Pero anyway, may mga bulong man yan. Tsaka ining mga free range chicken, garo hinali na kaini. So, itong mga dating hilang kan manok,
Ayo. At least ini kunyang garo mas may panlaban na sinda, may panlaban. Kaya na nabubulong yan. Basta alagaan mo lang talagang maray. Ingatan na din makainom ki mainit na tubig. Yan. Tapos yan nakainom ki mainit, so nabukalad baga. Yan ang ng siponan kan sipon. Pag tuminangad, diretso na. Pag may ng solusyon, ang solusyon kayan, kutsilyo. Kutsilin. Buda, sabayan mo na kitang lad. O kaya tapaya. Ang problema kung saradit. Dapat pagdodraklan. Dapat mo talaga. Sa bagay, tinawa magarusinda ng lecture ka ni ning date na literature ni Dr. Pancho Villa. Na kung paano pag-ataman. Siring kang pigigibo man digdi baga sa syudad ni Dr. Manny Estipona bago re-release, lilikturan mo na. Ano ka tanganing siguradong may marayan mangyari. Basta magdodrakula sana, pwede na yan. Pwede na. Asira mo na adubado aday. Pwede, natin tutungan sana. So di pa ubas na tapos may ilan na lang ng diet? O kaya naman, tutungan mo. Kagan mo kidit na tapayas, okay na. Okay na yan. Tapos, bumakal ka na kay mga 2 botilya sana. Nagutom ako paterinista niya. Narin daw naman mangyari sa tuyang 2. Kasi si Bunjing, gusto ko makampang giraray kay gutagan. Yung Kayo na naman si Bunjing. Biyang planon ta naman. Anyway, partner, yan na informasyon pa hali sa Capitol. Alarmario, thank you. Thank you very much sa partneral. Kaya po sa mga kababayan sa mga nag-aarataman po ng urig, yan, pakusugun ta po ang biosecurity. Ang seguridad, kalinigan mga tugang dyan po sa tuya pong mga urigan. Lalong-lalo na, ito pong mga pangapudan ka mga veterinaryo niya to. Ni na Dr. Pancho Villa, ayan ni Dr. Manny Estipona, ni na Dr. Victorino na dapat kung may mga parabakal ng urig nahali sa ibang mga lugar, dahil taman arang kung saan silang lupalo pahali, baka igo naman ng ASF, dahil pagpalagon sa tangkal. Ang transaksyon dyan sa nasatarangkang kan arong. Arong kaya, pag nasisingitan, remember, mga tugang, even yung sarong lugar digdi sa Albay na very strict ang biosecurity, nalusutan. Di ba? Naramdaman po nito itong breeding station dyan, ginaralang kabusurig. Tamay nagpositibong saro. Maray na lang, taday nakalakop sa barangay. O di ba? Ayun sa kata sa ibang lugar, sa Ligaw, sa Tiwi, nagulpi sa Tiwi. Duman sa Uruan, partikular. Di ba? Mailing mo kung garano kamahal kan mga kang mga paraataman sa mga orig, takang kinurente na nagiribi ini. Di ba? Kaya, ngunyan, pasigurohon tatabi yan. Pati na yung mga pagbabakal ka mga processed foods, tayan po na ASF, mga tugang, naitatransfer yan sa orig, lalo na duman sa mga hinugas. Halimbawa, nakabakal ka ng infected ng ASF, whether yan po prino sa eso na, paghugas mo, so inugas ka ito, mga tugang na tubig, na dali kan orig, nakadahabot din sa orig, ay rimati. Tapos nagparorolakit na, yun na po yan. Now, kung may nagpositibo dyan sa sarong lugar, ang pinakamarauton is pag nagsukol na ng 500 meters radius. So sabi yun, hali sa tangkal ko, sa tahaw ako, sa palibot ko, napabilog 500 metros. Ang distansya, gabos na yaon dyan, mga tugang na orig. Subject for culling. Lagadan po yan, gabos. Tigbabayadan man yan, kada payo, mga tugang. Kaya lang kahit na. Di ba? Kaya ang solusyon dyan, dahil pa man po kita nakakakonsigiri kang bakuna. Sabi, mabakal sa gobyerno ng bakuna para sa ASF sa Vietnam. Naka-enot na pong nakagibo ng bakuna ang Vietnam. Manungod sa ASF. Sabi, mabakal sa Pilipinas. Dahil pa man karoon nag-aabot. Di ba? Kung may bakuna, at least may protection po kita. Pero nevertheless, yan mga giraray na paglilinig po talaga ang kaipuhan ta. Ayan, sa iba nga itong mga lugar na itong binanggita, igusin na rin itong yan.
So, pag bago ka maglaog sa tangkal, may tungtungan ka, diba, na may disinfectant. Pero yun, nasinggitan pa rin, diba? O, kaya po, duman sa mga paraataman taning urig, mga tugang, dakulang dagok yan na iisef talaga. Dapat na day kita magkampante. Pasiguro unta pirmi, ang sa tuya po ng mga ataman, pasiguro unta pirmi, ang sa tuya pong mga tangkal, na pirmi po na malinig iyan. Asin, day dapat na may makalaog dyan mga tugang na ibang persona, kundi kamu sana. Di ba? At pag may nadiskuido, nauubos gabos ang pinagalpagalan ta. Nasa satuya man sana po yan, mga tugang ang panutayan na papakarayon. So, magayon man ang ginibo mga tugang at kahit pa paano, makakabawas-bawas po ini duman sa kamunduan kan mga kababayan nyato na mga nawaraning urig. Dahil lang po sa nasumada sa ano yan, paggadaan kang gabos na urig. Di ba po sa indang mga lokalidad na tinamaan po ng ASF, so tinawang po ng sarong sakong bagas kang provincial government. Tapos igwa pa daning mga siwo na pwedeng padakulaon tangani na maging alternatibong source ng pagkabuhay habang pigahalat pa ang deklarasyon mga tugang kang DA o kang mga otoridad na ngaya pwede nagirare na mag-ataman po ng urig. Ayan po ganyang kalupit ang ining African swine fever na ini. Di ba? Nanadadamay po ang gabos sa kagustuhan kamautan na day na makadamay pa. So yan ang protocol. Di damay gabos. Ay pang masisud ay man ang hilang ngaya. Pag may nagpositibo dyan, mga tugang sa palibot, may nagkapira dyan, ako, talagang radas gabos. No? Within 500 meters radius, mga tugang radas gabos. Okay? Alright. Yun dumang mga kababayan ta na may inclination mga tugang sa medical. Whether doktor, mga nurse, mga dentista, asin iba pa mga health workers, mayroon pong ongoing na jobs fair ang Department of Health, no? Dito yata sa Legazpi dyan po sa SM. Nationwide, mayroong bakante mga tugang na 12,000 na mga mga health personnel sa pighahanap ninda. Dyan po sa jobs fair na yan na pigigibo. Tangani na madugangan, mag-apply na tabi kamo. Tangani na madugangan ng mga doktor ta, dentista, doktor, nurse, no? Yan sa mga public hospitals ta. Ngani na matawaning magkakanig kong atensyon mga tugang ining mga medical needs kan mga kababayan niya to. Na minsan dahil sa kakulangan ng personahe, dahil na iabot kang dahil na iabot kang powers. Ayan, alright? Okay, then duman po sa mga kababayan niya to, na sabi nga ni igo ka mo ning tapos ka mo ning kurso na may kinarambo mga tugang dyan sa medical, no? Doktor ka, o kaya ika dentista, o kaya nurse ka, ayan, pwede po kayong mag-apply dyan, magduman sana sa pinakaharani na mga sites o job sites, DOH job fair. Dahil hanggang sa aga naman po yan lang tabi, garo nagpunay kan June 17 matapos ning June 20. Ayan po tabi. Bukas ang job fair sa mga doktor, mga nurse, dentista, medical technologist, as in psychologist. Pati psychologist pala. Oo nga pala, no? Kailangan ng psychologist duman sa mga kababayan nato na medyo may may diferensya sa payo. Okay? O bueno, mga tugang, ang suya pong pag-iriba, ang samuyang Field Commander, Chief of Reporters, Jimmy Nasarita na sa linya na. Chief Jim, good morning! Yes, salamat Direktor. Maray na aga sa mga parantabay. Sinimbag ni District Engineer Cornelio relatibo an inquiry na pinagidigdis sa tuya ni Mayor Alan Arandia manungod sa slope protection duman sa barangay Kuyaw-Yaw. Anin yan? So, day matapos-tapos? Nagapararasay kaya bagan gilid kan tinampo duman pakilid. So, sige, surasay duman na mas kinaganag ito. May kinagla ba ka duman sa inutan ng mga
So, ano yan? Mga steel? Islo ay kuan so pilote. Oo, may pilote. Yung anan concern ni Mayor Alan Arandia, ta itong pilote pigugbok man sana tapos pupukpukon kan heavy equipment talbong. Lalong natatanyog sa daga. Yung nga ang kuha ni Mayor Alan Arandia na baka pag-abot ka na oras, siyempre matutunaw man sa nangayan, baka useless ang proyekto. Correct. O, sayang kang gastos. Ang concern ni Mayor Alan Arandia, although bako siya engineer, dapat itinugmad yan sa konkreto sa irarom. Oh, yun. Doble trabaho man. Siyempre kukut-kuton mo. So pinakararom ka to, tapos tatabunan mo naman kita. Ngunyan, pinaabot niya to kay District Engineer Cornelio Relativo durante ka nasa paglilibot kay iba ni Congressman Fernando Didi Cabredo Castro hapon sa Libon. An sabi kan District Engineer dangan si Planning Chief Engineer Richard Moet, iyo da talaga ang design kaan. Yan ang design. Kumbaga, itong itinugmad na piloting, lansang, iyo na ito ang magsiserving pakusog ang pinakapundasyon na duman. So sa ibabaw na konkreto. Wangyari yan tested na yan, tested na. Iyo na kayo, tumal yun yung design na pinagamit ninda. Iyo kaya lang garo, baka kasi ang daga dyan, baka dyan sa disenyo. Ayun ang concern ni Mayor Alan Arandia. Nagrarasay ngayon daga di pagdumok na Pero may malnas. halong lime, ang daga. Mapulot. O di pag natunaw na, ay nako, dapat garo. Ay paano doon na di? Wala kita maginibot tayo ang design. Tagarang sunod ka na design ninda, ano yan, tatanuman? Nga na? Tatanuman. Protection ini, tanganing so tinampong konkreto, rumasay pababa. Sa gilid ini kan tinampo. Garo suspension. Pang kuan ini, pang pakusog duman sa gilid kan tinampo. Ngunyan, ang sabi doktor ni engineer, iyan nga ang disenyo talaga. Iyon ang design kaan. Ang point ni Mayor Alan Arandia, ang paguna niya, bubugtak nga by pundasyon pang konkreto sa irarom. Duman itutugmad so pilote, lansang, saka na bubugtak ang kidaga, saka na naman si simenton pang ibabaw. Di pusog talaga. Pero yun, hindi man, tinugmad sa irarom sa nasa pilote, ang pinaka-pundasyon da kani, itong nasa ibabaw. Ano yan, yung parang yung bakal na ay tinugdok, hararuman. Anday man in question duman sa laba. Nasa 6 meters garo yan laba kayan. Ay halaba man. Ano? Halaba man. Kaya magkusog da yan. Pagkatapos nasa salansan man. Garo iripid man bako man riway-walay. Okay man. Kung yan question man sa ni Mayor Alan Arandia, pag-abot kan panahon ngayon na anito, nalapa aloy man ngayon mala. Dahil man basta malalapa sa rabay-sabay ngayon. Talansang, purong lansang. Yan, di ba ang langsang ang kalaban kalawang? Aloy man garong kalawangon an. Aloy man gayon. Paano, taday taman ngayon magbasta ma-revise. Tampondoan pigbabasin. Ano nga ni bagang so Morera? So nagpapararasay na bulod kung going kang ligaw na sa right side. Tinugmad man sa ng mga kuanan yaon dyan. Tanganing day magpararasay so daga. Inugbukan ki mga piloting aralaba. Garo man so giniboan duman sa kunyan sa may partikan si Pukot sa Tara. Harog man kaan ang ginibo. Naulang-ulang mananggad. Sa may pilote. Iyo Pero nature, pag nagwala ang nature, dahil mo man maski pilutian mo. Ayun, nature has its own rules. Pero at parang, ano yan, pero... Mga mitigation lang ini. Dahil na magulpi. Takon rumasay, mas lalong madakol apektado. Tapos siyempre, so tinampo, baka maputol. Roger. Magastos. Pero at least, igwananin pang kuan.
nin pangulang. Gari kinudal sa nasugilid kan gari kinudal mo sugilid kan tinampo. Garo kinudal ki still. Yan. Amo na. Yun na yan. Tan sabi ni Mayor Alan na rin, day man siya, sabi ni Mayor Alan, Arandia, day man siya nagrereklamo. Question, bako man siya eksperto manungod sa bagay nagapot man lang. Kaya pinangabot man niya to sa apot, yun man susimbag. Ayan, file cap dan apud kan, sabi ni Nurse Marciliano. File cap. Ayun na. Ayos. Oo, ayos. Jimmy na salita din si Jimmy News. Thank you very much sa Chief Jim. Yan po ang mga duga ng mga istorya. Sana po magaloy man ang gadyan asin ma-resolve ang problema dyan po. Baka dakul po ang nag-aragi dyan. Okay? So anyone, si Gerald Aranya, good morning. God bless all over the world. At saka si Nars Marciliano, good morning. Buong araw, good morning po tabi. Si Jen Estola, good morning. Watching from Darag Albay. Si Maria Luciñada Marhalino, good morning. Watching from De La Paz. Fe Orduha Mendoza, Diyos mayad na udutabi, Papamar watching from Pangasinan, salamat po. Yan. Siringman kay Bing Buen Bores, good morning, ngaya Papamar. Alright, mga tugang 11:31 in the morning. An oras hatod sa Indokang San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama ang simpleng pampakilig nor sinigang. Sa sakit ng ulo, mag-Buy Jessic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Buy Jessic. Ingat! Unilab. Yan ang alagang Unilab. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Kain na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa! May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa! Nor, Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good! And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga.
dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGV. Kaiba si Mardila. Bago balik po kita sa programa. Hello kay Dobby Zamora Orolfo. Good morning po, watching from Cavite. Yan, salamat tabi. Alright, gano, dugangan na po mga istoryali po dyan sa luwas. Dagdagan na po mga impormasyon na nakakalap ko ang pag-iriba niya to. This time, nasa linya, Ann Masapog. Anong bago ng pangalan nito Joshua May Bino. Joshua, good morning, go! Good morning, Sir Mar. Ano yan, Joshua James Bino? Aging Joshua May Bino? Pinaalis po. Wala nga bang bunyag sa imo ni Ninong mo, di? Iyo nga ni. Ninong na, para bunyag pa. Matindi man ang ninong tubi mo. Nga, ano, di mairit si Jerome Digdi sa chatbox, Norin yan, Erigo Pansabaw. Pagtigura na, dipis sila sa pag mainit ng panahon. Pagtiguranan! Pagyaya! Ayos pa na sa iyo na isip. Gusto mo sa talagang ding alingahot, Alright. Sige, kumusta dyan? Kumusta? Anyway, Sir Mar, sa dagdag niya itong bareta, suportado asin handang-handa na alalayan kan Environmental Management Bureau o kaya EMB Regional Office 5 ang mga local government units na gusto o kaya tigpaplanuhan na maglaog o mag-venture sa waste to energy projects, Sir Mar. Uy, pigtukutan na niya din waste to energy, Iyan ang sigun kay EMB Bicol Regional Director Socorro Abo. Unsain sigun sa iya dahil sinda nagkakokontra sa siring na bagay kundi handa pangan isindang alalayan ang mga lokal na gobyerno. Anong rekomendasyon na gamiton para dyan sa waste to energy? Incinerator? Isminting o ano? Dahil nabanggit, Sir Mar, pero ang ang baga, pag niya, sinabing waste to energy, arugan sa Singapore, nasisurulo yan. Tapos, napoproduce na aso, iyon nagpapaandar sa turbina na nag-create ng elektrisidad. Correct. Ang sabi ni Sir Mar, basta ngaya laog duman sa gari requirement man na pigsiset kan Department of Science and Technology o DOST. Yun. Nangugunta mo na, Sir Mar. Okay. Nangugunta ang naging pahayag si Madam Abo, iyon sa naging kaputan man kan DCGB News. Ng mga sistema, dapat po nakaano talaga yan sa local government units. At ang EMB po ay alalay sa kanila. So yung sinasabi po ninyong waste to energy is part of the environmental advancement, na maganda nga po yan na meron din naman tayo dito sa mga local government units na gustong mag-venture dyan, lalo na po kung ang area ay mahirap gawa ng sanitary landfill. At hindi po kami kumukontra dyan, sir. Hanggat maaari po, hindi kami kumukontra dyan. So it depends on the local government units na gusto pong mag-venture, aalalayan po namin, provided yung kanila pang technology na gagamitin ay meron pong technology verification approval from the Department of Science and Technology. Yun po ang magsisignal kung yung pong kanilang technology na gagamitin na yun is approved at saka po pwede dito sa Pilipinas. So, may mga pumupunta po sa opisina, may mga nagtatanong po ng tungkol doon, but ang
kanila pong kinakausap ay local government units. Kasi hindi naman po kami magsasabi kung ano po yung dapat nilang gawin. It's their call. Because sabi po ay RA 7160, Local Government Code of the Philippines, di po ba? Sila ang humahawak ng kagandahan ng kanilang sariling lugar. Yun po yun. So, yan tabi, Sir Mark. Basta Parang Technology may approval from DOST. Handa man alalayan kan ENB in terms of mag-venture dumaan ang mga local government units digdi sa Bicol. Biyog, no. Siyempre, dapat mailing tamang kung paano gigibo niyan. Siyempre, may aso. Ano itong aso? Nabanggit ko kaya tayo po tayo, Sir Mar, sa EMB. Kung matandaan ko, nag-attend na konsesyon sa Daraga, igwa kisarong pribadong kumpanya na nagpaabot min proposal sa LGU na magamit ki refuse derived fuel o RDF. Yun na iyan ang magiging resulta baga, Sir Mar, kaning waste to energy project. So, naiya po tayo yan, sigun kay Abu, dahil man sinda nagkukontra, kundi anda pa nga sindang mag-alalay, basta sa technology, angkop na gamiton, digdi sa Pilipinas. Ayun, sige. Oo. Yan tabi, Sir Mark, ang dagdag pang istorya, Joshua Bino, Thank you very much, Joshua. So, yan po ang mga development, manungod po dyan. At, sa mga iba pong mga local government unit na didipisilan, mga tugang na makakonsigir o makasunod naman sa pinagtatalaan mga tugang sa Republic Act 9003, yung Solid Waste Management Act, na sabi nga ni mga tugang mag-put up nin mga pigaapod niya to na sanitary landfill. Yan. Not all local government units may kapabilidad po kayan. Tamagastusan. Pero yun, mabakal kang lote, mabakal kang mga ekipahe, mabugta kang mga tao. And, siyempre, depende man yan sa magigibo mo kung pirang cell ang gigiboon mo. Medyo, kaya kadakul baga, hanggang ngunyan, dahil man nakakomply pa niba. So, may mga nag-iisip na, ano daw nga gamiton ta so pigigibo kan ibang mga nasyon na abantido na? Yung nagagamit ng incinerator, igwa man naggamit ng isminting na sisulo mga tugang sa basura. Lilaog dyan sa sarong chamber, sisulo ning halangkaw na temperatura. Madali yun masana. Tapos so init duman na napoprodusir mga tugang, minapaandar ng turbine, ng turbina na minaproducer ng kuryente. Kaya waste to energy. Iyo yan, ang konsepto. Tapos so abuka ito, ang sabi, pwede pang hibuhon daang pang-abono. Yan ang mga bagong konsepto ngunyan kang pag-dispose kang basura. Paano nga may aso nga yan, makarating sa tawo. Yun, sabi ninda, daimanda. Diba? Daimanda. Tested din yan sa ibang mga lugar. So yun ang requirement pala is, basta approve kang DOST, Department of Science and Technology, and registrado garo sa INDA o akreditado sa INDA, pwedeng magamit. As to how much yan po ang data paaram. Yan ang iimbestigaran ta. Di ba? Baka yun na ng solusyon. Tako niya ba problematic ang mga kababayan na kung paano na? Di ba? Sa 9003, waste segregation. Dahil man kita naka-out of gabus kang segregasyon. Sinegregate mo nga ni, may mga munisipyo na paghakot, sarlak mang giraray. Sa barangay, segregado. Sa arong segregado, sa barangay segregado. Pag ginakot ang munisipyo, harado. Pagawat duman, makakunya na naman si Dama, hiwalay-hiwalay naman. Mangyayari, So, kung iyan, sabi ninda, magmaterialize na waste to energy, mga tugang, subasura mo, ding matatada, ding abo. Di ba? Yun ang mangyari. Tapos may kuryente ka pa. Di ba? Ayan po, yung mga konsepto po niya na pinag-aadalan. Sabi, willing daw magtabang ang EMB, Environmental Management Bureau, sa mga local government units na gusto mag-venture dyan. Sigurado may kamahalan din yan. Pero ako may barkada ako duman sa Cam Norte.
nagigibo talaga sa ning mga mga makina. Gabos ng manangod sa environment, gabos ng klaseng ekipahe, pigigibo dumang pig manufacture. May pinalin sa kuya itong ehemplo, sample, sa barangay lang ginibo. Nag-andar talaga din. Dahil man aso. Dahil aso, wag nilago sa basura naman, nilago sa abuna. Wala nang natira. Kasi mainit eh. Yan, baka nga, ayan ang solusyon sa to, digdi. Di ba? Tangani po na matapos na yung problema to sa basura. Hanggang nyo din napiperfect eh. Kaya ba yung iba? Di nakakadali sa seal of good local governance. Di nakakapasar. Pag abot dyan sa environmental concern, may problema na. Di ba? Sino yan tapukan mong basura? Bawal na baga ngayon open dump site. So iba nakikiuron. So iba nagmumulta. Ayan, yun yung problema natin. Okay, Ana Kulipat. Yan, good morning tabi sa imo. Ang sabi mga tugang ni Ana, pwede po ba makigreet sa mga taga-Purok 5, Payahan, Malinaw, Albay, watching from Makati, Tabi. Ayan. Oy mga taga-Payahan, Purok 5, Payahan, Malinaw, Albay, binabati kayo ni Ana Kulipat ng maligayang pista. Ayan. Happy pista po. Hindi man niya pista, bati lang. Ayan, taga Purok, Payahan, Malinaw, Albay, binabati po kayo ni Ana Kulipat. Ayan, watabi, from Makati. Ayan po, baga kababayan natin na nag-arantabay po kunyan, mga tugang. And then, siyempre, duman po sa mga kabarangay ta, Papa Mar, mahal na naman ang barakalon tabi. Iyo? Kasubang yala ko dyan sa Daraga, sa night market. Pangyari ang pitsay ngunyan Ate Russell. Ang pitsay Ate Russell, 120 ang kilo. So patatas, 120 na. So, ano yan? Sumariguso, 80. So, laya, 200. Nagkuparamahal na de. Nagkumarahal na ta. Pawara na sa mga kunyan. Pawara na sa mga Papa Mar, may nabanggit katabi na masiram na pakwan. Hindi pula, color yellow. Saan pwede makabili? Ay, magdumang ka mo sa ASG Farm. Diyan po sa San Agustin. Dracula Jay, aralaba. So ano yung niya ni Jay tsaka ni Ma'am Abunjo? 4,000 kilograms ito ka nakaaging aldaw. Ewan natin kung ngayon, kumpira na sa natada. O yan po tabi, mga tugang pakwan na yelo, Super Deluxe F1. Yan po tabi, matamis, malinamnam, malasa. Pag nakaon mo yan, malilingaw mo ang panugangan mo. Yan po tabi, adi. Diyan po, wag dyan ka mo sa ASG Farm. Diyan po sa farm ni na Mark J. Sanchez. Kumusta na daw sa mga Peking duck ni Mark J? Makabakaligtad jing duman, adubuhon ta naman. Okay, prituson ta sana. Masiram ang Peking duck. Mga tugang, 2 days ago, higwaning 4,000 kilos na available. Ewan natin ngayon kung pira pa, mga tugang kadakol po mga tugang ang mga yan, products duman, iba-ibang klase, pati na pantanom, nagkuproducer sinda. No? Yan man talaga ang dapat pong ibuhon ta. As much as possible, kita po sa mga barangay, lalo uning mga, sabi nga ni, kaya nag-aarataman baga ki kunyan, nag-aarataman ki, ako nagigiri, nag-aarano ki mga, apod kini, mga vegetables, o dapat mag-gibo ka mo ng nursery, dyan sa indong mga barangay, di ba? Yan, tangani po na, magpadagos, yan po na,
mga kababayan natin. Ayan. Ayun, okay. Duman sa mga kabarangay, mga tugang, magigusto na. Tangani po na maging okay ang gabos. Yan, alright? Okay, sige. Belated happy birthday kay Sir Alvin na Bandula. Pangyari. Ang King Crab, mga tugang, kanta ba ko? Ang nagturo sa kuya kung paano kaya ng vertical crab farming system, mga tugang. Nag-training sa muya ni na Father Momoy. Sir Alvin Badola, happy birthday, tabi, belated. Yan. Many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. Yan po, tabi. Daban sa mga kabarangay ta. Alright. Sa mga kababayan natin, mga tugang, madali na magpagod to. Magruluwag na tabi, mga misis. Tangani po na maging okay naman kita gabos. Daban sa mga sabi nga ni naghahangad na magkaroon ng magandang buhay, sikap lang. Pero kung maswerte ka mo sa tarayaan, pwede man magtaya ka mo sa PCSO games, at least hindi man kayo manalo, nakatulong kayo, may matutulungan kayo sa charity, di ba? Kasi part kang binabayad ng 20, di ba? Diyan sa loto, napapadumang po yan sa charity. Nadakol po ang natatabangan. Minsan kapamilya, tapa. Natatabangan. Kaya, tangkilikin natin yan na mga games kang PCSO. Yung ano yata, di pati naman yung Martes pa kahapon, o nga, 658. Martes, 143 million eh. And it's counting kasi nagsimula po yan ng June 11 in parang ang anumang kampise so tangani ngayon mag-coincide duman sa 126 anniversary kan Philippine Independence gibuon taman ngayaan pasimula nin 126 million. Yan, duman nagpuon hanggang sa magbulag irare 132 million walang nanalo. Kagabi parang 143 million ang dadugang, kung dahil pong tuminama madugang na naman po yan. Okay, sige lang. Pahit sana malay nyo. At least takatalong ka na, mga tugang, may pag-asa ka pa na gumana. Okay, o yan, mga kababayan natin ng mga dugay na itong mga information pa. Alright, okay. So Papa Mar, kailan matatapos ang ating ang ating patay sinding ilaw? Pag nairay na garo. Pag nairay na po garo, saka matatapos ko ng kalbaryo po nindo. Tayo po yan ang mga sabi nga ni problema ngunyan kung paano po matitildong talaga yan. Hindi pa nahanap po ang tamang paraan at may pagkukulang pa. Okay, duman po sa mga pag-iriba niya to, mga tugang, relax na. Tangani pong day magkaigo ng dakulang problema. Okay? Magrilinig pirmi sa palibot. May mga may mga pahayag po ang Department of Health na pag naglaog ng taguran, baka mas lalo pong magka-problema kita, mga tugang, dyan po sa apiga po niya itong dengue o pagdakol kang mga madadali kang dengue. Kaya magrilinig po kita. Search and destroy, mga tugang, yung pinagkukutaan o pinagtataguan ka mga asimpigbubunayan ka mga namok. Di ba? And then magsulog, mga tugang, pasiguro kita. Magsulog kita kay pantalon, magsulog kita, mga tugang, itong long sleeve. Tangani pong tapos maglinig dyan sa palibot. Pati na sa mga binaralaybay po nindo, yung mga day na nagagagamit ng gigirilid sa likod kang pinto. Araliw po nindoan, kortina, mga iyan pong power base, pagpalitan po niya ng tubig, urulaon po yan sa lidahan. Pati na sa mga imbakan ng tubig, kagampo kita po, takop, tangani po mga tugang na day, magkaigwa po ning day pagbunayan ni namok. Kaya po ang magiging problema natin pagdating ng araw. Pag data po na data na asikaso,
may problema ang mga kababayan ta, mga kabarangay tang, pati na mga pag-iribat at mga kapamilya ta, may problema po kita. Alright? Okay, duman sa mga tagabagantabay po niya to na mapangurod to na, ayan, luway-luway sana. Okay? Ayan, matindi kung di talagang kinaruray si Engineer Bon Relativo. Ha? Tapos Engineer Muwit, Buda si Engineer Hernandez. Can Planning and Construction Division. Tudua, kinaruray, tanganing mailing nila. Tama ining pigigibong ini na maglibot mga tugang, tanganing mailing talaga kung ano ang mga sistema kang proyekto. And then yan napakinggan niya sa mga engineers na maglibot, tanganing masabutan, asin mahiling mismo, tanganing de sa napagpara utikan kang minsan na report kang mga ali sa luwas. Dapat mailing mo talagang tunay. O yun ang nangyayari. Reality. Ayo. Alright, o paano mga tugang? Palagay ko, this is all for today. Dito po sa programa. Mahangos lang po kita. Pero mabalik po ako 12 to 12:30. Pag-iriba ko na po dyan, taod-taod sana si Russell Cortez para po mga tugang sa tuya pong programa Bareta Alas 12. At ano po ko sa pangarang kabilong na tropa? Ano Technical Chief Ramir, nauman si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Kabilog na tropa ka Mega Force Patrol. Ako po si Mardela. Thank you and God bless the Philippines. Tinatawagan po ng pansin ang